sa'yo? Anak ko! Nay! Nay! Mama! Nay! Nay! Tulungan mo ako! Anong nangyari sa'yo? Nalungan kasi ko sa Tulin Mara na makatakas laban sa mga Kastila. May pag-iusap na lang ako sa'yo. Sunugin mo ang aking katawan kasama ng iyong ina hanggang maging abo kami. Pumatay ako, di man makita ang maningning sa pagbubukang ni Wayway ng aking inang bayan. Kayong makakita, matinis siya. At huwag kalimutan ang mga nilugmok sa dilim ng mga gabi. Inilagay ko ang aking mga mata, ang aking katauhan sa kanya, kung kaya't pareho kami nang nakikita. Ang pakay niya ay pagbabago, ngunit siya ay nabigo. At dahil sa mga pangyayaring di inaasahan, siya ay napilitang magdalawangan. Señor Ibarra? Pare, kung ba kayong matulungan nyo ko? 13 taon na ang lumipas magmula ng gawan nyo. Ang libing nyo ang labi ng aking ina kung ino pang naalala. Kaya ngayon, hayaan nyo ako na paglingkuran kayo. Sino ba ako sa tingin ninyo? Sa tingin ko po ay isa kayong napakadakilang tao. At ikaw, si Christos Tumo Ibarra, na ang pagkakaalam ng lahat ay patay na! Silyo, ikaw ngayon ay nagmamayari ng isang lihim na maaring magdala sa akin sa kapamagan. At ngayon ay diskubre mo na ang isa pa na kapag nalantad ay nasisira sa aking plano. Para sa aking kaligtasan at pati na rin sa aking mabubuting layunin, ay dapat kong isara ang iyong labi habang buhay, dahil ano pa ang halaga ng buhay ng isang tao kung ikumpara sa nais kong may patutan. Hindi ganyan ang pagkikilala ko sa iyo, Ginoong Simon. Ang pagkakatuklas mo sa aking lihim ay maaari mong ikapahamak. Nang balik ako para maghimagsik at makapagiganti sa mga Kastila sa lahat ng ginawa nila. Ang plano ko ay matagal ko ng pinagandaan at dahil sa isang tao, mawawala iyon. Hindi, Ginoong Simon. Dahil diyan kayo ay nahatulan bilang pilibostero at nakulong. Hahayaan mo ba na ito muling mangyayari? Maliban sa ating dalawa. At kung mawawala ka sa aking landas ay manatili pa rin itong lihim. Madaling palabasin na napatay ka ng mga Kastila dito sa gubat. Kung gayon, nagkamali pala ako sa pagkakilala ko sa iyo, Ginoong Simon. Totoo ako ay naparito 13 na nakakaraan upang gunitayin ang pagkamatay ng aking kaibigang na inalay ang kanyang buhay para sa bayan. At ngayon ako ay nagbalik. Nagbalik upang ipagpatuloy ang aming nasimulan. Hindi ko akalain na ang lason na naiwan ay patuloy pa rin na lumalaganap. At kayo mga kabataan, sunod-sunuran sa mga fraile, nagpapaalipin at hindi pinakikinggan. Hindi, Ginoong Simon. Kung hindi dahil sa pag-aaral ng mga kabataan ng wikang Kastila, ay hindi tayo pakikinggan ng pamahalaan. At ang wikang ito ay nabubuklod ng tuluyan sa ating mga Pilipino. Isang pagkakamali. Kahit kailan hindi na rin ito magiging wikang pambansa.
ani natin ang wikang ito. Natago lamang ang wikang ito ang ating karapatan, ang ating pagkatao. Ginoong Simon, mali ang iyong iniisip. Sa simula pa lamang ay natagpuan ko ng inyong mga lupon. Pinag-usapan ninyo ang tungkol sa akademya ng wikang Kastila. Ninais ko na kayo'y lapitan, ngunit di ko tinuloy. Sapagkat alam ko na iisipin nyo na nasisiraan lang ako ng bait. Ngunit na sa akin ang pagkakataon, hayaan kitang mabuhay, Basilio. Sumama ka sa akin, sabay natin isasakatuparan ang aking mga plano laban sa mga mapang-api. Maraming salamat po, Ginoong Simon. Ngunit ako'y may mga plano rin. Gusto ko makapagtapos. At ano ang iyong mapapala kung ikaw ay makapagtapos? Makikita mo bang masaya ang bayan? Makikita mo ba masaya ang mga tao? Hayaan mo ba ang iyong ina at kapatid ay nilibing sa lupa habang dinatapakan ng mga mapang-api? Anong nais mong gawin ko, Ginoong Simon? Kaya ko ba sila ipagtanggol? Gayun ako mismo ay wala. Isa lamang akong hamak na estudyante. Wala sa buhay. Hindi maaari ipahukay ang aking ina at ipaharap sa kanyang bangkay sa hukuman at pagkatapos ay magbibintang na kahit sinong mga Kastila. Ang kung paano ibigay ko sa iyo ang aking tulong? Ginoong Simon, pagbawa man ng hatol ang hukom ay wala silang magagawa. Hindi nila kaya buhayin ang aking ina at kapatid sa hukay. Hayaan na lang natin sila. Wala na din tayong magagawa. Pareho lamang tayo ng karanasan, Basilio. Ganyan din ako noon. Pinagsambahan ko ang lahat. Ngunit sa pagwalang sambahala kong iyon, ikaw pa ang masama. Ikaw pa ang kanilang kamumuhian. Ano pa ba ang kanilang kamumuhian sa kabila ng ginawa nila sa akin? Natural lang na magalit sa taong may atraso sa kanya, Basilio. Sige na, lulubog na ang araw. Kung magbago man iyong isip, puntaan mo ako sa aking bahay sa eskolta. Bala na, mamatay ang mahina at matitira ang malalakas.